Ambisyon ko nga na malayo kami sa sakit at maging healthy palagi. Kaya naman hindi mawawala palagi ang gulay na aming pinapalengke. And for today's video nga, ang pinalengke naming gulay ay sayote at pechay. Syempre may kasama din kamatis na pangsigang sa pechay. Medyo tumaas nga lang ang presyo ngayon ng kamatis. Pero okay lang dahil mas healthy yan na pangsigang kaysa yung may preservative. Kumuha nga rin kami ng patatas na hindi nahugasan. Kaya naman pala 50 pesos ang isang kilo dahil hindi nga nahugasan. Pag-uwi nga namin ay may dumating ang parcel. Dumating na nga pala itong Akerso diaper ni Arkidan. Gustong-gusto ko nga ito dahil 42 pieces na at 215 lang yung aking binayaran. Nakukuha ko nga siya ng ganun kamura kapag naka-flash deals. Siguro pang-anim ko na nga ito nabili dahil nga napakamura. At ang quality nga naman ay napakaganda rin. Sobrang soft yung tela niya. May leak indicator. May double leak guards. At napakalambot itong cotton niya. At isa pa nga sa nagustuhan ko dito ay palaging free shipping. Kaya naman sinusulit ko talagang bumili ng dalawa minsan. At ito na nga magluluto na ako ng aming panggabihan. Huwag ka ring magtataka ha kung ganito lang yung ref namin, hindi ditok-tok. Ganito nga yung laman ng ref namin, gulay at meron ding ice candy na bigay ng aming kapitbahay. Minamanifest ko rin nga na magkaroon ng ditok-tok na ref. Kagandahan nga dito sa ref namin dahil nga sa maliit lang din yung binabayaran namin sa kuryente. Mas marami nga pala kaming itlog kaysa gulay kaya mangingitlog na lang kami. Charis. At ganito na nga ang nangyayari sa mga grocery namin kapag si Daddy Dandan ang naglalagay. Basta lagay na lang siya ng lagay, importante ay mailagay. Ay naapo. May masabi lang talaga na nailagay. Pero kapag maghahanap siya ng kailangan niya, ako rin lang naman ang pagtatanungan niya. Ay naapo, ang hirap maging mami. Hindi lang mami, kundi dicer na din. Dahil iniwan na naman sa akin yung obligasyon na ayusin yan. O wag na kayong magtaka ha kung bakit kunti lang yung groceries namin. Syempre, tatatlo lang naman kami, kaya ganyan lang talaga yung groceries namin. Pero tumatanggap din kami ng maraming groceries ha. Kung gusto mong mag-share, kontakin mo lang ako dyan. At ito na nga ang ulam namin for today's video. Pakbet na may pritong bangus at malunggay. May piniprito nga rin akong galunggong dahil gusto ko rin mag-ulam ng kamatis with bagoong. Ay naapo, nagimas ti agkamal. Ingat-ingat nga lang dahil nakaka-HB din ang bagoong. Pero ang sarap-sarap talaga ng bagoong, lalong-lalo na kung meron ka ding nilagang talbos na sayote. So ito na nga ang ulam namin for today's video. Meron kaming pritong galunggong, sawsawang bagoong with kamatis, and pakbat with malunggay. Ay naapo, nagimasal. Ugalihin nating mag-ulam ng gulay para humaba ang buhay. Sabi nga nila, health is wealth. Dahil mahirap talaga ang magkasakit. At mas masakit nga kung hindi kami makakakain ng kanin. Kaya naman lumabas nga kami at bibili ng bigas. At ito nga si Arky na parang maiiwanan. Ay naapo. Halos kapitbahay nga lang din namin itong mapagbilihan ng bigas. Kaso nga lang pagdating namin dito ay naapo, close. Kaya hindi kami nakabili ng bigas. Kaya naman tinext ko na lang si Daddy Dandan na siya na lang ang dumaan pag uwi niya. At pag uwi niya nga, ito na nga yung binili niya, 5 kilos na bigas lang. At naloka na lang ako sa siningil niya, higit-higit pa sa bayad ng 5 kilos na bigas. At wala akong no choice kundi magbayad. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!